my channel. It's Jean again. So today we are going to, like, what you call this? Get ready with me in Vegas. Charot. So nandito po tayo sa Vegas or Las Vegas. And kung meron kayong mga naririnig sa background guys, gaya ng aircon, malapit ako sa aircon. And then yung mga ingay ng mga sasakyan, eroplano, helicopter. Nasa harap po namin yung airport. Charot. So, papakita ko sa inyo ha. So, ayan yung aircon. Las Vegas Boulevard. So, maririnig nyo talaga yung ano guys, yung ingay. Tapos, nandyan yung airport sa harap. Ayan. Kaya, pag may maririnig kayo guys, huwag nyo nang intindihin. And, pagpasensyahan nyo na rin yung aking lighting na sobrang... Ewan ko guys, ang dilim ng kwartong ito, wala masyadong ilaw. I mean, meron, pero itong mga ilaw na ganyan ba, yung medyo orange, ganun-ganon. So, yan lang talaga yung maibibigay ko sa inyo na lighting. Kaya, sorry. Sorry. So, ngayon, mag-get ready with me tayo. And, yung mga gagamitin ko na products ay... Yung iba guys, bago sa akin. Charot, andito na naman tayo sa bago. So, kung nakita nyo yung vlog ko na Pack With Me, which is probably napanood yun na yung video na yun kasi yun yung mauuna kaysa dito. Anyway, meron akong pinakita doon na package na sabi ko, na-receive ko siya pero wala na akong time na i-film. So, sabi ko dito na lang sa Las Vegas ko i-film. So, ito na yun siya. Ayan. Ayan yung ating package. So, hindi ko pa pala sinabi guys kung ano tong package na to. But this is from ColourPop. So, nag-order ako sa kanila ulit. Meron akong mga products dito na gagamitin natin. Ayan yung itsura niya. Yung box, di ba? Ang ganda. ColourPop. Purple. Ang ganda ng box. And then, mga foam. And then, yan yung laman. Meron din silang paganyan, ColourPop, tapos meron dito pumpkin spice, nice. Everything nice. And meron tayo ditong resibo kung ano yung mga binili ko. Meron ako ditong 4 na items, guys. Ayan sila. Ewan ko kung nakikita nyo ba yan. Napanood ko kasi yung kay Kathleen Lights about dun sa bago nilang, I'm not sure kung foundation ba to siya or tinted moisturizer. But, ayan sila. Bumili ako, 2 shade. Tapos, binili ko rin yung Glisten Up Mist. Narive din to ni Kathleen Lights. So, ayan siya guys. Glisten Up Mist. And then, ito yung, I think, tinted moisturizer nga, sabi dito. 2 yung shade na kinuha ko kasi hindi ko talaga alam, bench, kung ano yung shade ko. And then, our last is meron din akong binili na ColourPop na lipsticks. So, nagkilay na ako and then nag-moisturizer. Kung gusto nyong malaman kung paano ako magkilay, I will leave a card up here. So, yung gagamitin ko lang una ay itong Glisten Up Mist. Magkano nga ba to? Walang nilagay dito guys kung magkano to. Pero, ilalagay ko na lang sa screen kung magkano to siya. Sabi dito, meron daw siyang vitamin C, hyaluronic acid, tapos kamo-kamo. Ewan ko kung ano yung kamo-kamo. And then, meron siyang white tea. Kamo-kamo daw, known to be natural and rich source of vitamin C. And then white tea supports healthy hydrated skin. And then hyaluronic acid, which is maganda talaga siya pang moisturize the skin, known to deeply quench skin with vital hydration by attracting and binding water within the skin surface. Yung vitamin C, which is brightening, known to help boost radiance and even skin tone. And ito yung itsura niya. Cherry. Diba? Ang ganda. Gusto ko sanang bilhin yung parang line nito. Parang bago siyang facial mist din. Parang coconut ata yun. So, kung nakikita nyo, meron siyang parang flecks of glitters, mga micro glitters. Hindi naman siguro to masyadong halata kung i-spray mo na sa mukha mo, no? Ano to siya? Glowing and illuminating siya na mist. And yung skin ko pala guys is combination. Oily sa T-zone, tapos the rest normal. So, I hope hindi to masyadong
o-oilit natin tingnan. Siguro mag-primer lang ako ng konti. So, yung gagamitin ko lang na primer are yung Touch and Sol na nakuha ko sa BoxyCharm. Hydrating din to siya. My gosh. Ewan ko guys kung naririnig niyo ba ako ng tama. Tama. Sobrang ingay talaga guys. Ayan. Wala pa naman akong salamin. So, kung nakikita niyo akong tumitingin-tingin dito sa viewfinder, ginawa ko ng salamin. And then, spray ko lang tong Miss, yung spray niya ba, hindi siya fine. As in, yan o, para kang dinuduraan niya. By the way, ito pala yung 4th Ray Beauty na Glisten Up Mist. So, yung amoy niya, very, talaga, citrusy yung amoy niya. And, ewan ko kung meron ba kayong nakikitang glow kasi nga, yung ating lights ay very annoying. Tinted kasi yung nila dito, window, kaya hindi talaga siya masyadong halata. So, next naman ay, ayan. So, ito nga yung ColourPop Pretty Fresh na HA Tinted Moisturizer. So, tinted moisturizer pala talaga siya, besh. So, meron ako dalawang shade. Meron akong medium, tapos meron akong light. Hindi siya match sa akin, edi imimix ko din sila. Yan yung itsura niya, guys. Tube, tapos meron siyang pump. O, diba? Sabi dito, dermatologist tested, oil-free, gluten-free, paraben-free, tapos vegan. And sabi dito, hydrating HA tinted moisturizer with skin perfecting lightweight coverage for fresh, healthy looking skin. Ganon-ganon yung sabi. Ideal daw siya for all skin types. I'm not sure about that. Tingnan natin. And then, hyaluronic acid aka HA, known to hydrate and support healthy-looking skin. Tapos, meron siyang coconut water, which is known to support hydration and skin softness. Sabi sa direction, prep your skin with Pretty Fresh HA primer, which is wala ako nung primer kasi meron din siya guys, si primer. Hindi ko yun binili. Tapos, use Pretty Fresh blending sponge. Wala din ako noon. Or fingertips to lightly dab and blend into your skin. So, ayan yung itsura nila. Nandito sa likod yung, ayan o. So, iswatch lang natin kung alin dito yung kamatch ko. Maawa naman kayo sa ko, sa video ko. Wala na talaga guys. Ewan ko kung maganda ba kalabasan ng video na to. So, okay naman yung pump niya. Mag-anong ka nga lang, mag-intay ka. Matagal siyang lumabas. Ito yung sabi nila na mas pag tube daw dapat squeezy. Squeezy daw, squeezy. Tapos, pag botilya. Tapos, pag yung bote, dapat may pump. Kasi pag ganito daw, guys, mahirap daw kasi gaya nito. I hope hindi to sira. Ayun. Ito yung medium, ito yung light. Pareho sila tingnan dahil sa lighting natin. Pero in fairness, yung consistency niya, guys, hindi rin masyadong thick, pero hindi rin masyadong runny. Yung meron siyang amoy foundation lang. Try ko muna, saan dito yung nagmatch. Ito yung medium. Tapos ito yung light. So, I will be using the shade light. Ayan siya guys. Gagamitin lang natin yung sponge. Sana okay yung kinalabasan ng video na to guys. Kasi pag hindi ko to i-upload. Meron bang nag-iba? Wala ah. Very sheer lang yung coverage niya. Kasi nga, tinted moisturizer lang siya. So, try kong gamitin itong brush na Anastasia. Dala ko siya. Dala ko rin yung foundation. Mas ba yung coverage niya pag brush yung gamit kaysa sa sponge. So, ayan yung sa brush. And then, dito yung sa sponge. Mas mabibuild up mo siya pag brush yung gamit mo. So, itutuloy ko lang dito sa kabila din. So, definitely guys, kailangan mo siyang iset kasi nga malagkit siya. Medyo nag-collect siya dito sa chain. Madali naman siya i-blend. So, now, magko-concealer lang ako. Oh my God, nandito na siya. I'm not done yet. So, I will be using the L'Oreal Infallible. Nandito na siya. Akala ko mamaya pa yan siya darating, guys.
So, lahat ng mga gagamitin ko, guys, ilalagay ko sa description box below kung hindi ko man ma-mention. Then, I will be using the Maybelline Fit Me. Masyado na talagang maingay, guys, kaya kailangan ko na siyang i-voice over. So here, I am just using my Physicians Formula Butter Bronzer in the shade Bronzer as my bronzer. Ang daming bronzer. Then, I use a Freak blush by Juvia's. Ewan ko kung paano siya i-pronounce, but this is in the shade Bella. Oh my gosh! Mara na ako sikon, guys. Ewan ko, guys, pero grabe siya tingnan sa... Para naman ako sinapa. Grabe siya tingnan dito sa camera dahil siguro sa lighting. Pero hindi naman grabe, guys. Grabe naman to eh. Ewan ko, guys, ha, pero nag-ano talaga dito yung yung blush. Ewan ko kung dahil ba sa foundation. As in, kumapit siya dyan. Kapit ng besh. Relax lang kayo. Hindi talaga ganyan yung ating blush. Dahil sa lighting, guys, mukha siyang para akong sinapak. As in, sobrang pigmented. Dito, hindi. Yung tamang-tama lang yung itsura niya. Then, moving on to highlight, I used my ColourPop Super Shock Cheek in the shade Lunch Money. And I used the Glisten Up Mist to set my makeup. Then, curled my lashes using the Tweezerman curler, and I used the Wonder Beauty Unlash Volume and Curl Mascara. Using the same highlight, naglagay lang ako ng bleng-bleng sa inner tear duct ko. So, our last product is our lips. Ayan na siya. Ito nga yung galing sa ColourPop din. Ito yung lipsticks. Ito yung shade na Brink. Tapos, matte daw to siya, guys. Ayan yung kulay niya. Again, this is in the shade Brink. Ayan yung itsura. Ayan lang siya. Swatch natin. Ayan yung itsura niya, guys. So, yung amoy niya, amoy lipstick lang. Yun lang yung naamoy ko. I mean, merong something na parang hindi din siya vanilla. I think lipstick lang talaga yung amoy niya. So, yun na yung ating look. Pasensyahan nyo na kung sobrang parang ewan itong video na to. And again, huwag kayong masyadong magpanic dyan na anong nangyari sa blush natin. Pero hindi talaga siya ganyan ka grabe dito, guys. Diyan lang sa camera, bakit siya grabing-grabe. Ready na ako mag-mall. So, pupunta lang naman kami sa mall. That's it for this video, guys. Pagpasensyahan nyo na kung sobrang ewan talaga yung ating lighting. Tapos yung mga maingay. As in, nandito tayo sa Vegas. So, what do you expect? Diba? Charot. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you in my next one. Bye!